Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Ba't ibang tribo dito'y pinagtagpo-tagpo? Mga naturales at tal na Santiagueño. Mula sa bundok ng Cordillera at mga katabing probinsya, Pinagyamang sining kultura at saliw ng musika. Magkatang Santiago, pagbiking at hiking. Sa Darioc Hills at kundi ang bukirin. matayog na Philippine mural. Dito tayo magpa-Victoria. Intayo, J. Santiago. Umay kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Gusto mo bang magsumba? O tara na lang maglakwatsa. Sa umaga, tanghali at gabi, siguradong ikaw'y mapapangiti. Sa pinagkat at pinapagitan, isang kapitong dinagdakan. Tupig at tupat ang binubuksan habang naglalakad sa daan. Tradisyon at teknolohiya, sentro ng industriya. Bagong infrastruktura, komersyong masigla. Edukasyon, agrikultura ay nandito. Tara na sa lungsod ng Santiago. Itayo, J. Santiago. Umay kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Puno ng buhay at kasiyahan. Kamay mo, yung kamay mo. Tay, sayo ka, sayo. Sayo. Deng, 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 Thank you, Auntie, for the first time na magbubukas kami ng package. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat, Auntie! Hello! Video. Yay! May kape na kami. Yay! Video. Kailangan po po sa package eh. Mga first time na magbukas. Ngayon lang nagbukas daw ng package ni Incong. Yay! Yan! Oh, may kape na. For the first package, First time na magbubukas ng package at first time na makakakuha kami ng package na ganito. picture, manang, ano to? Sino yung load? Ha? Ito.
Paltat. Cherry Pantat. Cherry Pantat. Gustong. Yung walang pangalan pa. Pangalan lagay mo dito. Jopel Langgaman. Joseph. Jopel, kay asawa niya. Jopel Langgaman. Ate Dalin. Tidalin. Salin. Obet. Obet Langgaman. Jopel Langgaman. Dapat ay magtawag na Manang Cora. Kids. O, kay sa mga kila Samuel, Manuel. Manang Loli Langgaman. Ate Dalin. Ay, yung mga walang pangalan. Manong Amboy and Flor. Napapapa niyo na lang dyan para. Manong Ayun siya, sila. Oto, Manong Jose Langgaman. Perhel pala good. Manang ano ba? Ani Langgaman. Ustong. Mary. Gaman. May mga kape. Junri Palagod. Ay, Kanya ni Jumre. Live yan, live. Bile. Nakalive. Bibi pala good. Marjorie Palagod. Ayan na, mga Manong ibabot. Junri Palagod. Ayun, Pempe pala. Pempe, sample dun rating yan eh. Boy Palagot. Ba't ibang tribo? Dito'y pinagtagpo Sample yung rating yan. mga naturales at tayo na Santiago. Wala kay Acclimate. Sa kabila nga sa yung kin. Mula sa Marjorie bundok Palagod. ng Cordillera at mga kataping probinsya, Pinagyan ang sining kultura at saliw ng musika. Baby. Magkatang Santiago, magic at Yay! Maraming salamat! Meron ako. Oh. dito tayo magpapikoya. Okay. Intayo, Jay Santiago. Umay kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Gusto mo bang magsumba? O tara na lang maglakwat siya. Sa umaga, tanghali at gabi, siguradong ika'y mapapangiti. Tubig patupad ang binubuksan habang naglalakad sa daan. tradisyon at teknolohiya, sentro ng industriya, Bagong infrastruktura, komersyong masigla. edukasyon, agrikultura ay nandito. Tara na sa lungsod ng Santiago. Itayo, Jay Santiago. Umay kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Puno ng buhay at kasiyahan, kaunlaran at kapayapaan. Ano ba ang hahanapin? Salamat sa biyaya. Nalakawinin ko. Kami din. Si Joseph ni Jomar. Ikat mo dyan agad man. Thank you ko naman. Eh nga tumatakin mo. Thank you, Manang. God bless po sa inyo. Video ilakon? Thank you, Manang, Nining. Sa ayuda. Sa ayuda. Sa package, sa sapatos.
Ikaw na, Rods. Thank you. Ba't ibang tribo? Dito'y pinagtagpo-tagpo. Mga naturales at tal na Santiagueño. Mula sa bundok ng Cordillera at mga katabing probinsya, pinagyamang sining kultura at Malang salamat. Maganda face mask mo. Pagore damdam. Malang, thank you. Sa ulitin! Dito tayo magpapikoya. Kayo, Jay Santiago. Umay kayo, umari ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Gusto mo bang magsumba? Ang tara na lang maglakwatsa. Tipid! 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 Sandali nyo, magkabasag ka. Pagtutupad ng binubuksan habang naglalakad sa daan. tradisyon at teknolohiya, sentro ng industriya. Edukasyon, agrikultura ay nandito. Tara na sa lungsod ng Santiago. Itayo, Jay Santiago. Ano ni Jay? May kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Buhay at kasiyahan. Itayo, Jay Santiago. Umay kayo, umali ato. May tangan na Santiago. Pagpupuri ng Santiagueño. Intayo, Jay Santiago. Umay kayo, umali ako. May tangan na Santiago. Oh, ano na tayo? Nanay. Santiagueño. Jacket mo na yun. Pilera at mga katabing probinsya. Ole, sige pa. Pinagyamang sining kultura at saliw ng musika. Ayuda. Magkatang Santiago, pagbalik at hiking. Sa Tayo Hills at hindi ang bukirin. Matayo na Philippine mural. Dito tayo magpapikoya. Intayo, Jay Santiago.